Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, July 31. Mga maapektuhan ng demolisyon sa Angeles City, nananawagan ng relokasyon. Direktang pagbili ng materyales, solusyon ng DPWH sa korupsyon. Mga motorista na apektado ng mga nagdaang kalamidad, hindi muna pagmumultahin ayon sa LTO. Specialty Medical Services pwedeng i-avail ng mga OFW at pamilya sa OFW Hospital. At VIP Customer Experience, patuloy na hatid ng Car World sa kanilang 47th anniversary. Hawak ang abiso mula sa Task Force Abacan, ipinakita ng pamilya ni Mang Eduardo Abuco ng Barangay Anunas, Angeles City ang notice ng self-demolition na kanilang natanggap mula sa Task Force Abacan ngayong Huwebes, July 31. Umaapela sila na mabigyan muna ng maayos na relocation bago sila paalisin sa gilid ng Abacan Access Road. Sinisikap pa ng CLTV 36 News Team na makuha ang opisyal na pahayag ni Mayor John Lasatin kaugnay ng 10 araw na ultimatum para sa isasagawang demolisyon. Dito sa mga Maralitan, Tagalunsod, mga kaibigan, dito sa Angeles City, sa Abacan Access Road, meron na ho silang letter. Ito ho, mga kaibigan, lahat ho tumanggap. 10 araw ho raw na mag-self-demolish. At ating pakilala ka muna. May tindahan si ate. Opo, may puting tindahan po ako para lang sa aming mag-asawa. Kasi nasa po senior citizen. Kaya po siya, may sakit po siya. Kasi madidemolish po kami ng 10 days lang po. Pinapaalis na po kami dito. Mawa naman po kayo sa amin. Bigyan niyo po kami kahit relocation na maliit lang pong lupa na mapatayuan po namin kahit kubo-kubo lang. So kayo ho, hindi naman ho tutol na mag-self-demolish? Hindi naman ho kayo tutol? Hindi naman kami tutol, sir, kasi di ba hindi man amin to, nakikigamit lang din kami. Pero yung gusto lang namin po, tulungan din po kami kahit konti, di ba? Yun lang po ang amin gusto. Wala na ho bang uurong sa bahay nyo? Sakto wala na po, tingnan nyo po yung bahay namin. 2 tipa lang po yan. Ganun lang po. Oh, ito na. Padim na po to. Ibang bahay na rin po yung nandun sa likod. Pinagtyagaan po namin yan kasi wala po kaming pang-upa. Mahirap po mangupahan. Wala po trabaho yung asawa ko. Ayan po asawa ko. Senior citizen na po siya. May sakit pa. Salamat po sa pagbahagi ng kwento. At isa ho yan sa tututukan ng CLTV 36 News. Kasabay nga ho nitong pagbuo ng task force para malinis at ma-regulate ho yung basura. Maging buhay ho yung ilog. Isa ho sa pinakikitungan ng lokal na pamahalaan yung mga informal settlers na nasa gilid ho, mga kaibigan, ng mismong Abacan River. At ang kanila hong apila for humanitarian consideration, mabigyan kayo ng relokasyon. Yun po, yun lang po amin po. Relocation lang po. Kasi mayroon po ang tawag dito, upa ng bahay. Mabuti ko, mayroon 500 lang. Yun, pwede pa namin hanapin yun. Pero yung mga libo na, hindi namin kaya. Wala po kayo mga trabaho. Sawa ko po, walang trabaho yan. Bisa. Samantala, mahigit 5 kilo ng ketamine ay deklarang data cable roll ang nasabat ng mga otoridad sa isang warehouse sa Clark Freeport Zone itong Miyerkules, July 30. Sa isinagawang airport interdiction operation ng mga Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 3 sa Clark International Airport Interagency Drug Interdiction Task Group, nadiskubre ang isang parcel na naglalaman ng naturang droga mula Lier, Belgium. Nasa 25,310 or 25,310 pesos ang kabuuang halaga nito.
Sa pagsisiyasat ng operatiba, tumambad ang 6 na pouch na white crystalline substance na kinumpirmang ketamine na isang uri ng party drugs na mahigpit na pinagbabawal sa batas. Walang naaresto sa operasyon, ngunit naaharap sa kaso paglabag sa Section 4 ng Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, ang consignee na padala mula sa umuno sa Rodriguez, Rizal. Kinumpirma namang ligtas at accounted for ang lahat ng operating personnel. Patuloy naman ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad sa kaso upang matukoy ang intended recipient ng parcel. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Direktang bibili ng kagamitan ng Department of Public Works and Highways o DPWH na gagamitin sa kanilang mga proyekto at hindi nadadaan sa mga kontraktor. Ito raw ang nakikitang hakbang ng ahensya upang mapigilan ang katiwalian. Narito pong report. May isusulong na hakbang raw ang Department of Public Works and Highways o DPWH upang mapigilan ang korupsyon sa kanilang mga proyekto. Sa isang pulong balitaan matapos ang SONA, sinabi ni Secretary Manuel Bonoan na ang ahensya na ang direktang bibili ng mga kakailanganing dredging equipment. Ito raw kasi ang nakikita nilang paraan upang maiwasan umano ng mga contractors ang katiwalian sa mga dredging programs. Ang dredging ay ang proseso ng pagtatanggal ng lupa sa mga kailugan upang maayos ang daloy ng tubig. Pangungunahan na raw ng Public Works ang isasagawang dredging at silting, subalit naantala raw ito, bunsod ng kakulangan ng wastong kagamitan. Sa katunayan, may pondo na raw para rito na nakapaloob sa 2026 National Expenditure Project. Nagsasagawa na rin umano ng pagsusuri ang auditing team ng Kagawaran bilang tugon sa atasang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang nakarang SONA. Kasama raw sa mga sisilipin ng mga projects noong nakarang administrasyon. Pag-aaralan din raw ang disenyo ng ilang flood management projects upang maging mas epektibo sa paglutas ng suliranin sa baha. Nauna nang nagbabala si BBM, nakakasuhan ang mga tiwaling opisyal na mapapatunayang nakialam sa pondo ng mga flood control projects. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, hindi na muna sisingilin ng multa ang mga motorista sa mga lugar na naapektuhan ng nagdaang mga bagyo at habagat mula July 21 hanggang 25. Batay ito sa utos ng Department of Transportation o DOTR at Land Transportation Office o LTO. Kabilang dito ang sigil sa late registration ng kanilang sasakyan, renewal ng driver's license at maging traffic violations. Magre-resume ang pagbabayad ng mga weekly surcharge at iba pang penalty sa August 8, 2025. Ang kautosang ito ay bunsod ng pinsalang dulot ng sunod-sunod na mga bagyong Krising, Dante at Emong na nagdala ng malawakang pagbaha at nakakaapekto sa mahigit 2.7 milyong Pilipino, lalo na sa Luzon at iba pang bahagi ng bansa.
Puspusan na ang paghahanda ng Alas Pilipinas Volleyball Team sa 5th Southeast Asia V-League na gaganapin sa Thailand simula August 1. Muling bibida ang ilang UAAP standouts sa pagbalik ng Philippine squad sa international stage. Narito pong report. Balik sa national duty ang ilang kilalang UAAP stars na sina Angel Canino, Bella Belen at Alyssa Solomon para sa Alas Pilipinas. Sasabak sila sa first leg ng 5th CV League na gaganapin sa August 1 hanggang 3 sa Thailand. Kasama rin sa pagbabalik aksyon sina Shaina Nitura matapos ang kanyang pagpapahinga sa nakaraang VTV Cup. Patuloy na pamumunuan ng team ng veteran setter at kapitana na si Gia De Guzman kasama si Mars Alba sa setting duties. Sa floor defense, nandyan ang tibay ng liberos na sina Don Katindig at Justin Hazareno. Dagdag sa offensive pattern sina Ea Laure, Vanny Gandler at Leila Cruz para sa attack options ng koponan. Aasahan naman ang depensa ng mga middle blockers na sina Del Palomata, Madi Madayag, Fifi Sharma at Thea Gagate. Samantala, hindi makakalaro sa first leg ang Phil-Am players na sina Brooke Van Sickle, MJ Phillips at Tia Andaya. Mananatili naman sa pwesto si head coach George De Brito para sa strategy at direction ng team. Magiging mabigat ang unang mga laban ng Pilipinas dahil una nilang makakasagupa ang host country na Thailand, susundan ng Vietnam at Indonesia. Susubukang muli ng Alas Pilipinas na iangat ang kanilang world ranking na kasalukuyang nasa ika-47 base sa FIBA points. At yan ang ating sports news ngayong araw. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Taong 2022, nang formal nang maging operational ang OFW Hospital sa Sindalan, Pampanga. Lain ito magbigay ng mga serbisyong medikal para sa kalusugan ng mga itinuturing na modern-day heroes.
Matapos maging underutilized, mas pinaganda at mas pinarami na ang mga serbisyo at programa na maaaring ma-avail ang mga OFWs at ng kanilang pamilya. Ang buong detalye sa report ni Ashley Punzalan. Maraming mga Pilipino ang pinipiling makipagsapalaran sa ibang bansa para sa paghahangad ng mas magandang buhay. Kahit mahirap, malungkot at nakakapagod, hindi ito iniinda ng mga overseas Filipino workers o OFWs, basta para sa kanilang pamilya. Kaya naman ang Department of Migrant Workers o DMW patuloy ang pagpapalakas ng kanilang mga serbisyo at programa para sa mga itinuturing na modern-day heroes. Ngayong Huwebes, July 31, ipinresenta ng OFW Hospital sa pangunguna ng DMW ang kanilang mga mahalagang development matapos maging underutilized ang pasilidad sa loob ng matagal na panahon. Patuloy po tayong nagtatrabaho kasama po ng DMW na makumpleto po yung mga serbisyong medikal na binibigay po natin sa ating mga OFWs at sa kanila pong mga mahal sa buhay. Lang po para sa mga adult patients ang ating OFW hospital, pati po sa kanilang mga anak ay open din po ang ating ospital. Masayang ibinalita ng kagawaran ang mga bagong makinarya at serbisyong medikal ng ospital na maaari ng mapakinabangan ng maraming OFWs. Kabilang narito ang digital radiography and fluoroscopy, chemistry analyzer, aqua electrolytes analyzer, complete pulmonary function test, cardiopulmonary exercise test, at marami pang iba. Magkakaroon na rin umano ng HbA1c ang ospital, isang makinaryang ginagamit sa lab testing na tumutukoy sa pagkontrol ng sugar level ng pasyente. Bukod dito, kompleto rin umano ang mga espesyalista sa ospital, kagaya ng cardiologist, nephrologist, urologist, neurologist, OB-GYN, ophthalmologist at marami pang iba. Isa si Benito Dizon, 70 years old, sa mga qualified beneficiaries na nakatanggap na ng serbisyong medikal mula sa ospital. Nitong July 19 lamang ay naoperahan umano si Tatay Benito dahil sa bato sa kanyang gallbladder. Ayon sa kanya, mabilis lang umano ang naging proseso ng kanyang pagpapagamot. Bukod dito, namangha rin umano siya sa makabagong teknolohiya na ginamit ng ospital sa kanyang operasyon. Bagamat ang anak niya umano ang OFW, lubos siyang nagpapasalamat sa ginhawang naibigay ng ospital sa kanya. Wala nung nag-umpisa ito, check up na laboratory, ganyan. Sa private, yun nga, package dilata ngayon, 130. Kaya less yung PhilHealth, mga 80 pang babayaran. Dito wala kaming binayaran. Kaya napakaganda. Laging pasasalamat sa OFW. Samantala, as of June 2025, nasa 53,101 ng mga benepisyaryo ang tumanggap na ng iba't ibang serbisyong medikal mula sa pagamutan. 24% ang itinaas nito kaysa sa 42,808 na pasyente ng ospital noong 2024. At lahat ng ito ay wala umunong binayad na kahit anong halaga dahil sa zero billing policy ng OFW Hospital para sa mga qualified beneficiaries nito. Wala talagang binabayaran kahit isang kusing. So we've never had that difficulty nor challenge here at the OFW Hospital since day one. Para sa mga nais mag-avail ng serbisyo mula dito, maaaring bisitahin ang website ng ospital sa www.ofwhospital.info. Para sa iba pang impormasyon ukol sa qualifications at requirements para maging kwalipikado sa mga serbisyo. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Samantala, 3 bayan sa Aurora ang nakatanggap ng mga makabagong bangka at kagamitang pangisdaan mula sa BIFAR Central Luzon. Layunin ng proyekto na palakasin ang hanap buhay ng mga mangingisda at itulak sila makapangisda sa mas malawak na karagatan. Magbabalita si Lizen Morten. Halos 3 dekada nang nangingisda ang residente ng Kasiguran Aurora na si Jose Avila. Sa tagal ng kanyang karanasan sa dagat, hindi na nakagugulat na siya ngayon ang pinuno ng isang Fisherfolk Association na patuloy na bumabaybay sa karagatan ng kanilang bayan.
Mapalad ang kanilang grupo na mapili ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR bilang benepisyaryo ng ikalimang 62-footer fiberglass reinforced plastic boats sa buong Central Luzon. May kasama itong 6 na pakura o mas maliliit na bangka na may 9 horsepower engine kada isa at 3 toneladang kapasidad, sapat para sa mga high-value species tulad ng tuna at tanige mula sa mas malalalim na bahagi ng karagatan o ang tinatawag na commercial waters. Mas matibay at mas malawak ang paglalayagan na katubigan. Ilan lamang yan sa mga benepisyo ng 62-footer fiberglass boat na handog ng BFAR Central Luzon para sa mga mangingisda ng Dinalungan, Kasiguran at Dilasag dito sa lalawigan ng Aurora. Layon ng ahensya, mawala ang kompetisyon sa municipal waters ng lalawigan at mabilis na makaalpas ang mga mangingisda mula sa kahirapan. Hindi tulad ng karaniwang bangka sa municipal waters, ang 62-footer ay may disenyong kayang tumagal sa alon at bumalanse sa mas masungit na lagay ng panahon. Malaki pong pagkinagkaiba. Yung una kasi, ang ginagamit namin ay dito lang sa municipal water. Yung sa ngayon, commercial fishing, kung pag nailautan namin, medyo maganda ng ang mahuling isda namin yan, yung mga malalaki na medyo marami-rami na rin. Ang mga pakura naman ay makatutulong daw upang mas lumawak pa ang fishing area na maabot ng bangkang ito ayon sa Regional Director ng BFAR Central Luzon na si Wilfredo Cruz. Usually kasi ang method ng panghuli ng tuna is nagpapahabol yan eh. So ito yung mga fishing catching vessel at ito namang mother boat. Ito yung dito natin nandito yung mga fish hold, yung mga nahuhuli nila. Pag nakahuli sila ng tunang malaki, dito nila ilalagay at may mga bodega po ito, yung fish hold na merong mga yelo na yan. Nasa awarding activity rin ng National Director ng BFAR na si Elizer Salilig upang magbigay inspirasyon at paalala sa mga mangingisda ng Aurora hinggil sa responsableng pangingisda. Kasama si Cruz, kapwa nila binigyang diin ang kahalagahan ng pag-angat ng kabuhayan ng mga mangingisda sa tulong ng sustainable at makabagong kagamitang pangisdaan na ipinamahagi sa nasa 280 na mangingisda. Talagang mag-expect po tayo na makahuli po sila ng malalaking mga high-value species like sa mga tuna. Kasi pag nandoon po sila sa laot, sa mga more than 15 kilometers, nandoon naman yung ating mga malalaking isda sa karagatan. Kasi minsan, lalo na itong Binamarize, na-identified po natin sa tuna highway sa Region 3. Kabilang pa sa pamamahagi ang 5 pang unit ng 30-footer fiberglass reinforced plastic boats, mga marine engine, payaw, spear gun, gill nets at iba pang gamit na makatutulong sa pang-araw-araw nilang hanap buhay sa dagat. Sa tulong ng mga makabagong teknolohiya, mas ligtas at epesyente na ang pangingisda para sa mga taga-Aurora. Tapos kanila talagang aalagaan namin lahat yan. Yan ang pakiusap ko nila, lagi ko silang mini-meeting yan ay alagaan nga namin na para di masira. Paalala ng BFAR, kahit pa may sapat na kagamitan ng mga mangingisda, higit na mahalaga ang wastong paggamit ng mga ito upang matiyak na magtatagal ang benepisyo ng mga naturang proyekto. Lizan Morten, CLTV 36 News. Samantala, umabot sa kabuuang 12,840 na residente mula sa mga bayan ng Masantol, Minalit, Macabebe ang nakatanggap ng tulong mula sa pamahalaang panlalawigan ng Pampanga nitong Martes, July 29. Ito ay matapos ng malawakang pagbaha sa bunsod ng sunod-sunod na bagyo at habagat. Sa pangunguna ng Kapitolyo, nakarating sa mga apektadong barangay ang mga food pack mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Kabilang ang Sapang Kawayan sa Masantol, kung saan 1,126 na nahatinan ng tulong. Sa bayan ng Macabebe, isinagawa rin ang pamamahagi ng tulong sa Barangay Consuelo, San Esteban at Dalayap na may kabuuang 4,650 beneficiaries. Sa Minali naman, halos 6,000 na residente mula sa 4 na barangay na nabigyan ng ayuda. Ayon sa ulat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRMO, kabilang dito mga barangay ng San Isidro, Lourdes, Santa Maria at Santo Domingo.
Ayon sa provincial government, patuloy ang pagtugon ng lalawigan sa mga pangangailangan ng mamamayan, lalo na sa mga kalabidad upang masigurong walang maiiwan sa panahon ng sakuna. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Sa loob ng halos 5 dekada, isa sa mga naging susi ng tagumpay ng Car World ang walang kapantay na serbisyo para sa kanilang mga kliyente. Every customer is a VIP, ika nga. Asahan pa raw na higit pag-iibayuhin ang world-class customer care na hatid ng #1 Mitsubishi dealers kasunod ng kanilang 47th anniversary. Magbabalita si MC Galang. In Car World, we give them no less. No? Sa atin, hindi dapat i-sacrifice yung customer experience. No? In Car World, every customer is a VIP. Hindi katakataka ang tagumpay na tinatamasa ngayon ng nangungunang Mitsubishi dealer sa bansa na Car World Incorporated.
Sa loob kasi ng 47 years, naging kilala ang kumpanya dahil sa world-class customer service na handog nito. 1978 nang simulan ni Ginoong Levi P. Laos ang Car World bilang unang kumpanya sa ilalim ng Laos Group of Companies. At mula noon, patuloy ang pagsusumikap ng mga tao sa likod nito para ipagpatuloy ang dekalidad na serbisyo. Yung 47 years ng Car World, no, of course, ang iniisip naming formula dyan would be yung mga values ng mga empleyado. No? Dapat nandun yung hard work, dedication, at saka commitment. Of course, kailangan din yung exceptional customer service. No? Kasama din sa formula yung ating mga customers na tuloy-tuloy yung kanilang trust, patronage sa Car World. Isang Thanksgiving Mass ang idinaos nitong Thursday, July 31 para sa 47th anniversary ng kumpanya. Bukod sa pasasalamat, nagbalik tanaw din ang iba't ibang individual na naging bahagi ng tagumpay ng Car World. Nandun pa siya noon, no, si Car World along Dariles. Doon siya sa may St. Dominic, sa likod niya is Riles. Kinukwento nga ng ating beloved founder palagi, pag nakikipag-meeting siya, medyo pagdadaan na yung trend, no, as in talagang gagalaw yung office niya, mararamdaman ng mga ka-meeting niya, even mga bisita, mga principals would see na doon. No? Ang kasalukuyang consultant ng Laos Group na si Frank De Jesus, aminado ring malaki ang naging papel ng dedikasyon, sipag at tapat na serbisyo sa tagumpay ng Car World. Very simple lang naman ang para sa amin is formula is really hard work, honesty, and fear of God. I think it's more of the continuity of the customer care service that the officers and staff are doing to all our customers and future customers for that. As we all know, car selling and car business is really very dynamic and very challenging and very competitive for that matter. So you have really keep up to the times of what is the time is needed. So, nagsusurvive siya because of perseverance, yung loyalty ng mga tao, pagkakaibigan. Lahat yon ay nadadala natin until today and still keep on improving. Marami naman daw dapat abangan ang mga car enthusiast ayon kay Melo Alabado, Mitsubishi Car World VP at Brand Group Head. But ang magandang aabangan, yung ilo-launch na Destinator. Ito yung 7-seater na bagong sasakyan. And the other one will be the van. No? We'll be having a van this year. It can be on the last quarter of 2025. No? And for next year, probably we're looking at the SUV full size. No? Dumalo rin sa event si Paul Laos, President ng Laos Group of Companies, bilang pagkilala sa legasiya ng yumaon nitong ama na si Levi P. Laos. Sa halos 5 dekada ng serbisyo, nananatili ang hangarin ng Car World na maghatid ng excellent customer service hindi lang sa lalawigan kundi maging sa buong bansa. MC Galang, CLTV 36 News. Samantala, isang nakakatawa pero makabuluhang dula ang nagpakilig, nagpaiyak at nagbigay inspirasyon sa mga nanood sa Laos Event Center na dinuluhan ng daang-daang manonood, kabilang na ang ilang bigating personalidad sa lalawigan ng Pampanga. Kung sino-sino sila, alamin sa report ni Danny Cadzino. Isang nakakamanghang performance na naman ang ipinamalas ng mga Kapampangan Pride performers ng Teatro Kapampangan at Artis Santa Rita sa Laos Event Center nito lamang July 24. Isang makabagbag damdaming kwento ng pananampalataya, tawag ng bukasyon at pagiging totoo sa sarili ang hatid ng Perry the Musical na isinulat at idinirehe ng mga batikang alagad ng sining sa lalawigan na sina Randy Del Rosario at Andy Alves. Sentro ng dula si Perry, isang simpleng binata mula sa Pampanga na piniling tahaki ng landas ng pagpapari. Sa kanyang paglalakbay, kanyang hinarap ang mga duda, pagsubok mula sa pamilya at ang personal na tanong kung sapat ba siya sa panawagan ng Diyos.
At dahil ang kwento ay umiikot sa buhay ng isang kapampangang pari, ilan sa mga prominenteng pari sa lalawigan ang personal na dumalo upang masaksihan ang pagtatanghal. And I know yung basic reason dito ay to promote priestly vocation, no? Sa pagpapare. But I think hindi lang yung sa pagpapare, kundi ito rin ay isang paanyaya lalo na sa mga magulang na meron silang tungkulin na akayin at aantabay sa kanilang mga anak upang sa gayon ay yung mga bata, yung kanilang mga anak ay makita nila ang tawag o bukasyon ng Diyos. Bagamat may ilang eksena sa Perry the Musical na may bahid ng komedya, tiniyak ng mga tagapaglikha na ito'y mananatiling may respeto at katanggap-tanggap. Maging si Father Deo Galang, isa sa mga kilalang pari sa Pampanga, ay nagpahayag ng pagsuporta at pagkatuwa sa mas magaan na pagtalakay sa ilang bahagi ng palabas. That will be more even appealing to the young. Minsan yung tinatawanan nila yung mga panahon nila, pati matatanda sa simbahan, and even the realities of our church, no? And this will also make us truthful to what is happening in our church. Isa pa sa naging highlight ng show ay noong ipakilala na ang mga dating cast nito. At isa na nga ang presidente ng MTL Foods na si Maria Teresa P. Laos, na tuwang-tuwa sa naging performance ng mga bagong cast at tagumpay ng show. Speechless, no? Kahit na naranasan na natin yun, pero until now, umiiyak, tumatawa, pero galing, bravo. Magaling na mga talents, no? Alang never-ending talents, and thank you also sa mga old na performers. Itong talagang original, no? They prove that they can still sing and dance, no? I'm so happy, I'm overwhelmed. Proud naman si Vice Governor Dennis Pineda sa mga Kapampangan artists na nagbigay buhay sa palabas. Actually, first time ko na ang Artist Santa Rita, pero it's a great show po at pwede natin pagmalaki, lalo-lalo na mga Kapampangan po. Kung kaya naman, labis na ikinatuwa ng direktor na si Andy Alves ang mainit na pagtanggap ng mga manonood sa Perry the Musical. I'm very grateful for all the support. Maraming salamat po to everybody who supported the show. Thank you to Ma'am Tess Laos for allowing us to do the show here at Laos Event Center. Thank you very much for all the support and the love. You know, we could feel the love of all the Kapampangans who went here today. And ang Perry the Musical ay patunay na buhay at makapangyarihan pa rin ang sining ng teatro sa Pampanga, lalo na kung ito'y nakaugat sa kultura at pananampalataya ng mga tao. Danny Cagino, CLTV 36 News. Mas pino, mas agresibo at mas premium. Handa ka na bang sumakay sa King of the Open Road? Kilalanin ng bagong Harley-Davidson CVO Road Glide, isang powerhouse sa performance at forma na siguradong mapapalingon ka sa bawat makakakita. At good news riders, available na ito sa Laos Auto Group. Kaya hindi mo na kailangan lumayo pa para maranasan ang Harley-Davidson lifestyle. Alamin natin ang mga top features ng CVO Road Glide at kung bakit ito ang ultimate choice para sa mga seryosong rider na hanap ay power, style at comfort sa iisang makina. Warren Salazar, Sales Executive of Harley-Davidson Pampanga. Bali ma'am, ito isa sa premium bikes ni Harley-Davidson. Ito yung 2024 CVO Road Glide. So 121 converted to CC. This is 1977 CC motorcycle. So one of the premium bike of Harley-Davidson kasi lahat ng nakakabit dito mga pili. Kumbaga yun yung mga magagandang klase na accessories and parts ni Harley-Davidson. So, makikita nyo dito, meron siyang infotainment na tinatawag. So, makikita natin dito sa bike na to, meron siyang
TFT screen, and meron na rin tong mga speakers. So yung speakers nito, exclusive kay Harley, Rockford Postgate brand, na kay Harley mo lang makikita. So ano din siya, waterproof. Itong gantong bike, kasama siya sa category ng Grand American Touring. So in terms of comfort pagdating sa mga long ride, maganda siya. Makikita nyo rin, meron siyang mga bugs. So very comfortable siya gamitin kapag may mga overnight rides tayo, mga long ride. So actually, ang Harley-Davidson mas unang nakilala sa mga gantong klase ng bike, kung mapapansin ninyo or kung alam ninyo, pag sinabing Harley-Davidson, isa tong itsura na to sa pinaka-iconic bikes ng Harley. So ito yung isa sa pinagmamalaki ng kumpanya ng Harley-Davidson, yung mga Grand American Touring bikes. Then, yun nga, dahil nga pang long ride siya, fuel capacity nito is 22.7 liters. So, fuel consumption around 17 to 20 kilometers per liter. Kaya very, na rin siya, economic pagdating sa fuel consumption. Matipid na siya, ma'am, in terms of dun sa 17 to 20 pagdating sa mga motorcycle with 1,900 cc displacement, matipid na siya. Itong CBO 2024 Road Glide natin, price at 4,350,000. So, available siya for cash or bank financing, and pwede rin namang credit card. Pag sa bank financing natin siya kinuha, maximum of 3 years, then usually ang hinihingi ng bank 30% or 20%. So, si bank na yung makakapagsabi kung magkano yung magiging monthly amortization and magkano yung requirements nila pagdating dun sa down payment. Kapag nag-avail tayo ng Harley-Davidson bike dito sa Laos Group Motorbikes, automatic kasama na dun yung 3 years LTO registration. Then may kasama na rin siyang 1-year TPL insurance. And i-enroll na rin namin siya for 1 year sa Laos Care Program. Yun yung emergency assistance nung Laos Auto Group and Laos Motorbikes. And meron na rin siyang kasamang 1-year registration sa HAG International Membership. So sa HAG International Membership, meron din yun kasamang roadside assistance. So anywhere sa Pilipinas, kapag nagka-problema yung bike mo, meron lang kaming ibibigay na contact number. Then pipick upin ka doon ng HAG International free of charge. Dadaling ka sa may pinakamalapit na Harley-Davidson Service Center. Itong gantong mga bikes, which is Grand American Touring, very common sa Pilipinas. Since makikita nyo naman kung gaano siya kalaki, so hindi siya totally ganun ka-gaan dalhin. Lalo na itong 2024 CBO Road Glide, itong specific model po na to, actually, pagkakaalam namin, nasa 5 pa lang yung may-ari sa Pilipinas neto. So kung merong makakabili neto dito sa Pampanga, pang-6 pa lang siya. Okay, so very, very rare. Kumbaga, isa to sa mga collectible. Kung nangungulekta ka ng bike, ito yung para sa'yo. Yun, para sa mga mahihilig magmotor dyan, Harley-Davidson is a must-have motorcycle para sa mga bike enthusiasts. So, pasyal po kayo dito sa Laos Group Complex para makita ninyo yung mga available bikes namin dito sa Harley-Davidson of Pampanga. And makita nyo rin kung ano ang pinag-uusapan natin na 2024 CBO Road Glide. Kaya tara, pasyal kayo. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Sa Twitter o X, CLTV36. Sa Instagram, CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV36 Official. At ang aming website, www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332
o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.